Chino! Opa! At gusto ko lang bigkasin ang mga salitang single at walang jowa. Ganon kasimple. Shoutout sa inyo mga single, mga walang jowa, mga nilalamig ngayong magpapasko. Shoutout sa inyo. Gusto ko lang sabihin na kung ikaw ay mag-isa at walang love life at tuyot, walang dilig, ay gusto ko lang sabihin na deserve mo yan. Huy! Mahal, mahal, mahal! Happy Friday! Ay, talaga nga naman, it's already Friday at tayo ay makakapagpahinga na, makakalandi at pwede nang humarot. Uy! Ako to, mahal. Anyo ko sa'yo, Kim Chino M nito. Talaga nga naman, oo. Ako ang makakasama mo ngayong gabi, 69 tayo, 6 to 9 p.m. Diba nga ako ang iyong kabaligtaran, walang iba, ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, napanapin mo. Ako to, mahal, si DJ Kim Chino. At ako ay isa rin sa mga single. Huy! Minsan nagtataka ka na parang bakit taon-taon wala tayong kasama, wala tayong pinapakilala sa mga magulang natin, sa pamilya natin, na para bang nagiging tradisyon na ikaw ay mag-isa taon-taon. Huy! Ngayon gusto ko lang maliwanagan, hindi lang para sa'yo, kundi para sa akin na rin. Kung bakit ikaw ay mag-isa ngayong Pasko o kahit ngayong magbabagong taon. Sige, bigyan kita ng mga kadahilanan at rason. Tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Ibibigay ko ang 3 rason kung bakit single ka ngayong Pasko. Oh, nakakalungkot man pero wala tayong magawa. Ito na, mahal, makinig ka maigi. Una, single ka kasi tamad ka. Napaka-basic, di ba? Totoo yan. Tamad ka lumabas, tamad ka lumandi, tamad ka makipagkilala sa mga tao. Mahal, hindi magdodor-to-door yung love life sa'yo. Minsan kailangan mong kumilos. Kailangan natin kumilos. Huwag ka puro trabaho. Yan ang problema ngayon sa mga tao. Sobrang hilig nyo magtrabaho. Sobrang busy nyo. To the point na napapagod na kayo. Wala ka ng energy para lumandi. Huy! Ay, nako. Message ko rin yan sa sarili ko. Dahil talaga nga namang kayod na kayod. At talagang akala mo ang dami kong binubuhay sa Pilipinas. Diba? Minsan kasi, the reason why wala tayong love life ay wala na tayong energy para sa extracurricular activities. Kapag sinabi extracurricular activities, yan na yung pakikipag-socialize, pakikipagkilala, pakikipag-date, diba? Usually kapag gusto mong makipag-date or kapag iniisip mo pa lang yung pakikipag-date, parang wala ka ng energy at tinatamad ka na in general. So minsan mali yun, lalo na yung mga 30, 40, na kung saan nakala nila okay lang mag-isa. Hindi, mahirap magsarili habang buhay. Dapat may katulong ka para ikaw ay nadidiligan. Di ba? Totoo lang din na kung saan minsan nakaka-board na rin na kamay-kamay lang. Uy! Kamay-kamay. Ibig sabihin, ikaw lang mag-isa. Sariling sikap mo. Kamay mo lang ang nagdadrive sa'yo papasok. Kamay mo lang ang nagmamasahe sa'yo. Kamay mo lang ang lumalambing sa'yo. Uy! Kailangan mo rin ng katuwang sa buhay para naman madali at pwede ka nang tumirik ang mata dahil sa sarap ng masahe. Anyway, mahal, isa pa lang yan sa ating rason kung bakit single tayo ngayong Pasko. Ay, meron pa akong 2 dito, mahal. But for now, rock-rockan music muna tayo. At syempre, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kabisyo ka na.